Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So, nandito ako ngayon para magbigay ako ng counting review lang naman mga sir regarding sa ginawa kong Honda Dimension LXi 2001 model. Okay, so tumawag sa atin si sir dahil ang sasakyan daw niya is hard starting. Ang sakit, hard starting, tapos engine stalling pag nananakbo ng mga 100 to 300 meters. Okay, so ngayon napuntahan natin si sir, nakita ko yung sasakyan, yung sitwasyon ng sasakyan. Okay, ganito ang nangyari. Bago ko pa lang siya ginawa, tinesting ko muna, tiningnan ko, tapos tinesting ko sa loob. Ngayon, nakita ko ngayon mga sir, nagkakaroon po siya ng high idle. Okay, yung idle po niya is nasa 1.1 na. Okay, pagka nag-rev po siya pag-start, napakatigas ng accelerator pedal. Ngayon, bukod sa matigas yung accelerator pedal, yung aircon niya bumabagsak talaga kaagad, namamatay ang makina. Tapos yung tawag nito mga sir, yung idle niya gumagalaw. Okay, so okay, nakita ko na yon. Pinatakbo namin sa sakyan. Nung pinatakbo namin, hirap siyang tumakbo ng 60 hanggang 50 lang siya. Tapos pagdating ng 300 meters, 100 meters nga lang natakbo namin, 300 meters ngayon natakbo namin. Nag-engine stalling siya pag niliko lang yung sasakyan. Pagka unintended na apak ka ng clutch, siyempre kasi apak ka ng clutch, preno, saka mag-accelerate. So yun, namamatayan. Sa mga paahon, namamatayan. So hindi, basta engine stalling na siya. Ngayon, anong nangyari? Troubleshoot natin. So may nakita tayong mga hindi maayos na setting. Sineting natin ulit yung TPS. Tapos sineting natin ulit yung IACB. So ito yung dimension, ibang klase to. Medyo mahirap. Dito ako nahirapan. Parang maiyak na ako dito na tingin ko wala ng pag-asa. Ngayon, nung natapos na natin linisan, nagkaroon po siya ng check engine. Okay, nag-check engine siya mga sir, pero hindi ko na nakuhanan ng video yung pag-scan ko. Tapos hindi ko nakuhanan ng picture. Yung may-ari na lang pinapicture ko. Dalawa po nabasa si scanner. Crankshaft sensor at top dead center. Okay, yun ang nangyari. Ngayon, binasahan ko yung crankshaft ng pulse, tapos ayaw na niya umistart, yung sakyan. Binasahan ko siya ng pulse, binasahan ko siya ng scope. So nakita ko may problema yung bigay ng kuryente niya mga sir. So signaling system. Ngayon, na-repair natin po yun, naayos natin. May pinalitan po ako doon, pinalitan ko po yung camshaft kasi yung sa crankshaft is okay pa naman. Yung camshaft na, which is yung top dead center yung tinuro, yung camshaft niya mga sir, na-identify ko, nag-bench test ako ng dalawa kasi may isa pa silang camshaft, yung pinalitan nila nung una. Ngayon, nung nag-bench test ako, okay, yung isang camshaft, yung luma, yung nakakabit, ay bago yung nakakabit, ang basa niya is 52.22, tapos yung luma na hindi nakakabit, ang basa is 55.58. So, yun po ang kinabit ko, yung mataas na reading, okay? Sa ohms po yun mga sir. Kasi tingin ko sa pick up yun nawala. Dahil high rev na kasi yung sasakyan, medyo yun, na-consume yun siguro, yung nagkaroon ng epekto doon sa high rev na tinatawag o high idle. Okay? So, yun lang pinalitan ko, camshaft lang muna. Tapos, tinignan yung timing kung nagbago ba. So, hindi naman, naging setting naman lahat. Ngayon, pag start, saka ako nagbawas, nakita ko nung una, ang taas ng kable, kaya pala ugong na ugong, galit na yung makina dahil ang taas ng kable. Pero, wag ka, taas na ng idle, 1.1, 1.2, kaso namamatay pa rin siya. So, yun, doon ako nagtaka kung bakit nangyari yon. So, ngayon, troubleshoot natin isa-isa. So, makita niyo po yung video, yung step na step natin ginagawa. So, yung mga ibang videos hindi ko na nakuhanan, okay? So, tingnan niyo mga sir, okay na po, nag-test drive na po kami. Vice versa, medyo malayo-layo pong test drive namin hanggang inuwi na po yung sakyan galing Bulihan hanggang Alfonso. So malalaman na lang po yun dahil na test drive naman namin, okay na, which is aircon na lang ang kulang. So naapektuhan din siguro yun sa high idle, kaya nasira yung kanyang idle up valve. Okay, so tingnan nyo yung video. Ito mga sir, Automatic Works. Yo, what's up, Automatic Works. Meron tayong customer ngayon, Honda Civic LXi manual transmission. So hindi ko pa naman nakita. Ang problema daw ni sir is pag nanakbo, kumakadyot-kadyot, tapos engine stalling, namamatay yung makina. So tingnan natin, hindi ko pa naman siya nakita talaga lahat. Hindi ko pa, ano pa lang, visual check pa lang ako.
Ngayon patatakbuhin namin. Titingnan ko kung sadya bang ganun yung ano, para malaman natin kung saan tayo mag-umpisa mag-troubleshoot mga sir. Okay? So, tara, puntahan natin. Yung kasbawa nga siya, ganyan. Okay, so start natin mga sir. First time natin to sa dimension. Okay, naka-on. So, nagkukuman naman pala. Okay. Nagkukuman yung tinitingnan natin. Start muna natin. Naka-start siya. Idle niya is tumaas muna. Tapos bumaba ng bagya. Tapos tumutok sa 1.3. Dito siya nagbe-base. Okay. Paka natin. Ayun nga. Malakas masyado to Oh. Kumalso na. Malakas masyado Ang tigas ng ang tigas ng silinyador. Oh. Magganit, napakatigas. Okay, buksan natin yung AC. Pag binuksan ng aircon, wala namang mangyari. Wala, hindi siya naman. Ayan pala. Okay. Bumagsak. Ayun, hirap yan. Hirap 1-1. Pero pag nakaamoy lang ng paa, amoy pa lang yan ng paa sa silinyador. Amoy pa lang. Tumataas na kaagad siya. Okay, off natin aircon. Lamig. Ayan, so hindi natin patakbuhin. Susi, nasa loob huwag mo isara. So umihinga-hinga nga Yung idle niya masyado mataas to. Ayan umihinga. Nanginginig. Okay. Tingnan natin, umpisahan natin anong. Tapos engine stalling sir Ay, tara testing natin. Honda Civic Dimension. Okay nga, Dimension nga to. Andito ang ECU. Okay. Tatakbuhin muna namin para malaman namin kung nag-engine stalling daw. Tutok sa 1.1 pagka binigyan to ng load. Parang walang pwersa hindi naman. Kaya pagkagyan mo, namamatay mo siya. Sa atras pa lang. Pagka inapakan mo yung clutch, pagka binitawan mo? Oo. Bitawan mo nga. Parang na nanginginig na. Tapos pagka yung mga prevera na, segunda, naagaan nanginginig siya. Nakadyot na. So, namatay. Lumiko lang kami, namatay. Sige, start mo na. Tapos nagiging hard starting siya. Then. So bagong overhaul ang makina, 2 buwan pa lang. Ngayon namamatayan. Tingnan lang namin kung bakit. Ayun Ayun, bali mga 3 try bago siya umandar ulit. Namamatayan siya pagka liliko lang. O di kaya minsan kusa na lang siya namamatay. Kusa namamatay kahit o rekta. Kahit nananakbo. Okay. So troubleshoot natin to. Sir, so nakuhanan ko na ng check lahat na injector. So lahat na injector na yan, good na yan. May mga pulse na yan. Saka nakabaon na yan. Parang semi-calibrated na yan lahat. Yan, may mga pulse na. Kompleto yan. Dito sa ignition coil, yan ang hindi ko pa nakuhanan. Dapat ito, positive ang isa ground, pulse ang isa. Fire tayo dito. Kasi umaalog Okay. May pulso, kabila, ground. Good ground. Good ground. Positive. 13.5 positive, good.
Kabila. Kasi namamatayan siya. Okay, may pulse. Kabila. May pulse. Dito, dapat ground. Good ground. 12 volts o 14 volts? 13? Okay, good. Tapos ito, may pulse. Dapat good ground. Good ground. 12 volts. 13 volts, good. Doon, ginig siya kung napansin nyo. May pulse. Good ground. Okay. So, dito tayo mga sir, TPS. Ano setting ng TPS? 5 volts reference. Okay. Gitna 0.45. Okay, good. Positive yung isa. Okay, ground. Good ground. Okay, good lahat ah. Good connection ah. Ganun. Good lahat yung connection. Dito tayo sa IECB. Good ground. $14 volts, good. Ito isa hindi ito mababasa. Parang. Okay, ito ano to kasi ano to duty cycle. Iba ang reading niya yan, paiba-iba. Okay, basahin natin yung sana. Duty cycle, ito pangatlo. IECB check natin mga sir. Hindi naman siya bumitaw. Hindi bumitaw yung trigger niya. So, naka-ECB tayo yan. Hindi siya bumitaw. So malalaman kasi pag magbukas to aircon, lalaki yan. Okay, so test probe pa rin tayo mga sir. Yung test probe niya, meron akong nakitang yan no. Hindi siya parehas. Dito siya yan. Meron siyang may mga times na bumababa siya. Sa IECB yan, IECB. Oh, IECB. Okay. Yung nga sinasabi sa akin na adjustment daw. Bumabagsak siya, yun no. Nagpo-polling siya. Sa scope halos umaabot siya dito sa baba. Ayan, medyo malaki siya oh. Dapat hindi siya nagbabago. Good lang yan, ganyan lang lahat. Ayan, nagbabago siya oh. Okay, so tingnan natin. Yun, pag good ang ECU, pag good ang ECU. Pag binunot to, tataas ang idle. O di kaya babagsak. Bunutin natin. Ayun. Ibig sabihin good ang ECU. Balik natin. Ayan, check engine na yan. Okay. So, kaya pala ayaw bumaba ng idle ni sir. Hinihintay kong bumaba. Ito, inadjustan, napakataas na ng adjust. So dapat hindi to sagad tukod na eh. Dapat hayaan mo lang yung kable kasi yan ang kukuhanan ng yan ang kukuhanan mo ng. Kaya pag apak mo, amoy pa lang ng gas, mararamdaman ko na pag aapak ako ng silinyador, amoy pa lang ng paa ko, umaangat na siya. Dapat hindi ganon. Ano siya dapat responsive, accurate sa paa mo. Kung ano apak mo, yun lang din taas niya. Yan. Ito kasi kanina sagad na sagad. Okay? So ang kable niya nakabuka na yung butterfly ng throttle body. So masyado nang rich yun. Okay? Sa hangin. Kahit sa motor ganun din, pag ginalaw niya yan, magkakaroon ng problema. So nakakabit na lahat. Wala nang problema. Yung kable, lumuwang na, ayan oh. Kanina galit na galit. Ngayon, sige. Hard starting to, lalong magiging hard starting to. O, tingnan lang natin kasi uminit na. Yun. Ganun lang dapat.
Oh, yan, ganyan ang idle. Sakto lang, hindi siya galit. Ano to? Eh. Off mo nga, sir. Off mo, off. Okay. Sadyang binalatan yan. Hindi, nung kinuha ko ito nung Martes sa Manila. Okay. Nag-ano yung belt niya. So, hindi na siya maganit. Malambot na yung kable natin. Ibang problema na lang hanapin natin. Okay? So, ang andar nito, smooth na. So, bababa na to ng 900. Okay. Galing sa 1.2 kanina. Kahit na nakbo 1.2. Try natin ngayon. Start. Yan lang dapat. 900 lang yung idle natin. Yan. Tapos pag inapakan mo, iba yung response. Umapak na ako niyan, hindi pa umaangat. Kasi may clearance pa yan sa cable. Pag umapak ka, yan. Ganyan ang apak, matatansya mo na siya. Yan, matatansya mo yung apak. Okay. Maganit lang to, matagal siya bumalik. Yun. Smooth na. Okay. Natitimpla ko na. Okay. Automatic work. So nakuha na natin yung throttle body ni sir. Ito na. Okay. Yan. Napakalinis ng ilalim. Ang linis, boy. So linisin natin dahil napakadumi. Tayo. Okay. Napakahirap niya baklasin mga sir. So nabaklas namin. Eto, may mga latak na. Ayan hindi na siya napapasukan ng tubig na mainit. Kaya wala ng tubig nung binunot ko yung hose. Tapos ito yung IECB niya. Ito yung IECB niya. Okay. So kumayod na ng konti. Yan. Okay, sa ilalim. Ito may latak na rin. Nilatak na masyado. Pero may reading to ay ECB. Nakikita ko tumataas, bumababa naman siya. Ito lang walang control sa init. Napakadumi ng IECB ni sir. Kaya wala naman siyang magnet dito doon sa kabila. Kaya hiniwalay natin. Ganito paglinis ito sir. Ihiwalay mo talaga yung magnet. Tsaka ito hindi to pwede bugahan. Ayan latak sa loob kasi napasok doon ng baha. Ito na ECB niya mga sir. Yan napakalinis na hanggang sa loob. Dinukot kasi hindi talaga madadali kung kailangan tiyagain mo talaga siya. Hindi madadali pag hindi mo tiyagain yan. Okay, so pwede na ibalik. Next. So naibalik na natin. So ilagay na lang natin dun sa ating throttle body. Wow, pogi na linis na Oha. Okay. Pati yung ating throttle body, malinis na. Okay. Ayun. Babalik na natin mga sir. Naayos na natin, nalinis na lahat. Salpak na natin. Sir, dahil mo kanin. Sige lang. Hindi, susundin tayo tricycle dyan. Naku, wag na, matagalan natin sa trabaho. Ha? Hindi, saglit lang, kakain na lang. Nakabit na natin yung throttle body. Tapos yung mga sensor, IECB. Naibalik natin yung mga socket. Testing natin panda rin. Ang andar pala nito kanina, umaga, tinest drive na namin. Nasa 1.2 lang siya. Hindi siya bumababa kahit naka-aircon. Testingin natin. Tapos pag i-rev, galit agad siya. Tapos namamatayan kahit mataas na yung RPM, idle, namamatayan pa rin. Pusa na lang tumitigok. Subukan natin ito ngayon. Ay, nasa dashboard na tayo. On ang susi. Okay, namatay na engine, check engine. Ngayon pag pinay-start to kanina, abot mo na 1.5 tapos bababa ng 1.3. Tapos hanggang 1.2 na lang. Tapos mataas na pag inapakan mo accelerator. Okay, start natin. Ayun. Umi-start naman siya. Ngayon mainit pa siya mga sir. Nasa 1K pero hindi na siya gaano maalog. Wala na siyang, hindi naman tumaalog kasi masyado na. Okay. Pakan natin accelerator. Diretso bagsak.
Mga sir, kanina hindi siya umandar dahil sa camshaft. Nag-scan ako, yun ang lumabas. Pero ang pinalitan ko sa ngayon, yung camshaft, tiningnan muna namin timing. Tapos may top dead center na sira. So nag-camshaft palit din kami. So iti-test probe ko kasi yung camshaft kanina, magulo yung reading. Tingnan ko ngayon sa general oscilloscope kung anong labas. Kasi kanina bago siya start. Okay, on mo susi sir. Pag on yan, on. Susi on. So test probe lang muna tayo, ano lang muna tayo, oscilloscope. Wala muna tayong test probe. Okay. I-start mo daw sir. Ay, good yan. Yan na sa crankshaft. Crankshaft yan. Mataas. Dahil naka 5 volts kami doon, kung nakita nyo, yan, mataas siya masyado. Tuloy. Kaso mataas. Okay. Mataas siya dahil naka 5 volts kami. Naka 5. Yan yung crankshaft reading. Naka 5 kasi ako dito. Yan, mataas kasi naka 0.5 kami doon. Yan, 0.4. Yan, naka 0.4. Bababaan. Yan yung kanina. Kaso binabaan ko na. Okay? So yung crankshaft, reading pa rin tayo. Babaan ko lang to rito. Yan. Yan. Ikot lang tayo. Dito. Butterfly. Ano? TPS lang ang itataas kailangan. Ito, ibababa talaga to. Dahil unang kuha ko kanina, mataas na to. Kaya binabaan ko. Yan. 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 Baba tayo ng minor. Sagad dapat to. Ang iniikot, TPS lang. Yan. Sagad yan. Yan. Idle ka talaga dapat pag nandito ka, naka-idle. Tamang idle talaga yan. Wala na ito sir, pala. Maya. Baba kami. Ang kaso dito, ang kuha niyan dito mga sir, hindi na po siya 0.5. Ayan o. 33 na lang. So dapat ikutin ang TPS. Yun ang ibubukas. So sa crank natin, hold tight. Ayun sa crankshaft natin mga sir, dito ko na siya binasa. Yun. Yan yung pinakamaliit na scope. Lakihan natin. Malinis yun, may nanggugulo lang sa gitna oh. Dikit lang, may dikit na palag no. Hindi na katulad kanina, sunod-sunod yung tatlo, di ba? Okay. So nakakonekta pa rin tayo niyan sa ilalim sa crankshaft position sensor. What's up? Automatic work. So naka-under na tayo. So 800 na, dating 1112. 800 na siya, mainit na 'yan, no. Mainit na 'yan yung tubig natin. Tapos pag binuksan nga lang ang aircon, medyo talo-talo to. Kailangan ni 900 subukan ko nga. On ang aircon, namatay to kanina nung in-aircon ko eh. Isa pa. Patay nga. Mahina siya sa idle up, nawala. Bakit walang idle up? Okay. Talo siya sir sa aircon. Okay, tika lang ha. Talo siya sa aircon. Pero sa idle okay na kami dito. Ulit nga. Ulit. Kasi namamatay to kanina nung nirev ko eh. Galit na oh. Hindi na kamukha kanina, nakatutok lang eh. Pwede na to i-testing. Ngayon set natin sa 0.5 yung ano, yung TPS sensor. Okay. On susi sir. On mo. On lang huwag mo i-start.
Okay, naka-on. 0.4. Okay na to. Konti na lang. 0.4. Yan. Ay, bumalik. 0.33. Ikot tayo pabaliktad. Yan. 0.5 setting natin para maganda. Okay, 0.49. Diba? Okay na. 0. Okay, 0.52. Konting. Number 7. Okay, yan. 49, okay na yan. Round up. So, testingin namin, test drive muna namin. Yung idle nito kanina nasa 11, 12. Ngayon nasa 900 kami. Testing muna namin. Saan kaya tayo mamamatayan nito? Parang Sa school? Sa school siguro ito. Segunda. Parang ayaw na makyat yung RPM ay yung accelerator Hindi, inaano ko lang eh. Tinitignan ko kung pagbabago yung pagkayong yan tama. sa dati, no? Ha? Kaso may kadyot pa rin siya. Kadyot pa rin Yun. Uy, putragis hataw Sabay clutch, preno. Yun dati sa Wala ayaw niya. Ha? Yun ang ayaw niya dati. Meron na ngayon Humahabol ka na sa tricycle Dati yung ganon. Wala Pagka na. yung Tinutukan mo. binaon mo ang clutch, diretso patay. Sabay na yun. Pag binitawan mo yung silinyador, diretso patay. Magiging ano ka nun. Kahit habulin mo yung na Oo. silinyador na, mamamatay pa rin siya. Hahabulan mo ng andar, no? Hindi, kahit habulin mo ng andar, Hindi, ayaw yung na. accelerator. Wala pa rin, oo. Yung accelerator. Oo. Kahit habulin mo, wala na. Ayaw na niya. Diretso talaga siya patay. Ayaw magpapigil, no? Diyan tayo namatayan kanina. Tignan natin, baka uminit lang. Tangin ang kadyot na to. Saan kaya to? Dito yun, namatay. Oo. Ayan. Pag nag-apa ka nito ng clutch tapos matagal mo siyang habulan ng silinyador, patay ito. Patay. Saka ayaw niya yung katulad mo sa sabi yung gagalitin mo siya sa takbo. Yan. Okay. Yan. Testing Yan, muna. yan. Ayan. Hapit. Okay. Yung ano muna siya, yung pagbagsak niya, sabay hihinga siya, parang huminga siya, yung tataas sa 2,000. Oo. Sabay bagsak. Sabay bagsak. Kanina nga, napansin ko kanina dyan. Lumampas na tayo ng 100 meters Mukhang gusto pa. Ito, mahataw na Okay. Tapos na. Drive silang. Lusong na kami dito sa bukid. Saan na kaya to? Silang pa rin ang paano nito? Silang ang labas dito. Labas, Sa Kaong, papuntang bayan. Oo, tuloy-tuloy pa rin. Doon mahataw to doon ko gusto makakita yung sa Quinta Gasar ito. Oo. Sa Quinta noong Martes na itiniming na pagkatapos may tayo. Kwarta, bumababa. Sa kwarta napansin ko kanina. Hindi, sa ano siya, nasa Quinta siya. Pag siya ay nag 55, 60, ano siya, nahagok na siya, mamamatay. Okay. Sige. Testing tayo sa bukid. Okay. Ang layo na namin, di na namatay. Doon lang, sa school lang kami kanina, namatay na Ngayon, ayaw pa mamatay Ayun, may pasok sir na wala. Hindi naman, natuli na. Tangina. Tingin talaga kayo dyan. Blind spot dito. Sa sementeryo na kami test drive sa sementeryo. Hataw, rekta, daan, na, putay na, 3,000 RPM. Ayan. Uubusin mo yung RPM Quinta, puta, lilipat na rin sa saging. Okay, wag na. Puta, galing pala ng driver ko. Pagka nag-test direct kami, galing na kami doon sa malayo, hataw-hataw na.
hindi pa rin namatay. So kala nga ni boss namatay, hindi pala namapak ng accelerator. Mamamatay talaga kami, mauubos na yung gasolina. So pauwi na kami mga sir. So ibang troubleshoot naman gagawin, sisilipin. Kasi may kadyot pa siya. Tingnan lang namin kung madala sa himas yung kadyot, kung saan siya, kung filter o ano lang, hangin. Okay, wala na, lumayo na kami ng test drive. So dati kasi 100 meter, 300 meters mamamatay na siya. So kanina bago ko siya tinesting, ganun din. Pero ngayon sa awa ng Diyos medyo okay na siya. Pauwi na kami. Automatic works, Honda Dimension LXi 2001, 2000 model yun. 900 na lang po idle niya mga sir. Cold start pa tayo, so maaari pa yung bababa pagka nagpalit na sila ng temperature. So okay na, uwi ano to. So yung makina kanina yung galit na galit, ngayon medyo hindi na siya galit. Paano nangyari yan? Medyo okay na yung idle niya, hindi na siya galit. Medyo tipid-tipid na sa gasto. Okay, so uwi na.